Gusto lang kita i-congress sa vlog ko. Bali siya pala yung kapatid naming bunso na nag top 10 sa exam ng RN. Tama ba? Ayun. PNLE. Nag top 10 siya. So, ilan yung average mo doon? 9? 9. Ayun. 0.00. Yun yung celebration ngayon. Ang pag-aaral kasi, yan lang yung pamaana na kahit na sino man sa akin ay hindi ko magnanakaw yan. Hello, nanay. Ang lola ko. Bali, nanay ni daddy. Kapatid ko palang bunso. Si mami. Salamat si daddy. Isa Lily! Merry Christmas! Mga bill mo! Pilsen mo! Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? And welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala natin ay nandito tayo ngayon sa F1 Meadows Resort dito sa May Bulinaw. So may event kasi dito ng family. So parang nag-get together dahil sa isang occasion na ginaganap ngayon dito o gaganapin ngayon. At nandito lahat yung both side ng family, from father side saka mother side. So papasukin natin tong resort na to at para makita nyo yung mga bisita natin at mga bisita natin from Bani, sa mother side from Bani, si Lolang Pen. Yun yung nag-iisang lola na lang namin sa mother side, si Lolang Pen. Father side naman. Mother side niya. Si ate. Ay, Father side. Dabsat ni Papa. sumar, that mother side, siyempre kanyam. Yeah. Diba? Tama naman ako, diba? Ano Lolang Pen? Tama hindi? Tamang tama. Tama. At sa from Bani, si Lanite. Manila, haluan ng karot. Yung mga relatives namin. Tapos yun naman dun sa kabila. Oh! Inuman session! Shoutout pala po sa mga kabiyak. Kabiyak namin yan. Kabiyak. Ayan. Isa Lily! Merry Christmas! Mga palaboy, mga shop. Shoutout. Ayun sila Uncle Junior yan. Mga kamag-anak namin sa Bulacan. Ay, ano matindi? Bali Pelsen. Beer mo! Pilsen mo! Kumukulog na eh. Bakit nasa sino na? Hindi mo ka. Sila. Tatay, mag-call muna ako na lang. Si camera ko muna. Dahil? Tapos na. Ito yung F1 Green Meadows Resort. So may ganap kasi kami dito. Dahil yung kapatid ko, no, yung nakita nyo kanina, si Bunso. Hindi ko na alam kung nasan si Bunso. So may yun ang ganap kasi dito, no. So may sasabihin lang tayo. So tinawag ko yung kapatid kong bunso. Ito pala yung kapatid naming bunso at nag-iisang babae. Gusto lang kita i-congress sa vlog ko. Bali siya pala yung kapatid naming bunso na
nag-top 10 sa exam ng RN. Tama ba? Ayun. PNLE. Nag-top 10 siya. So, ilan yung average mo doon? 90? 90.00. Ayun. Yun yung celebration ngayon. Kaya Against the light nandito tayo. kaming lahat. Nakikikain na rin ako. Ano pa yung kon? Sa Kamukha ba RN ba? tayo? Kamukha ba? Hindi. Yan ang tatanong ko sa kanila dati. Hindi. Bakit? Alam mo kung bakit? Bakit? Totoong anak ba talaga nila ako? Aray ko. Siya yung nag-top 10 sa RN board examination. Ano man sasabi mo sa gusto mag-nursing? Mahirap. Pero, Pero mahirap. Yun lang. Mahirap? Wag na, wag na. ba't na kaya mo? Well. Siya yung siya. Yan yung occasion ngayon dito. Alright. Alright mga kalabarkada na. Kami ay patuloy na magpupulit ng papasalamat sa Panginoon sa hapon po ito. Dahil hinihilala po namin ang araw na ito ay ang ginawa upang may Yan, ito, video sa kaya. Magandang hapon po sa inyong lahat na dito ngayon para makipag-celebrate sa graduation at rumagid yung bunsong kapatid sa Buskay other side to father side. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Bali, tatanong tuloy ang kapatid ko. Discuss na the vlog. Bakit? Sa vlog. Di ba? Kasi ito lang kasi yung naalala ko na sinabi sa amin ng mga lolo na ang pag-aaral kasi yan lang ang pamaana na kahit na sino man sa akin ay hindi po mananakaw yan. Ganun po yun sa mga karunungan natin, di ba? Sa mga hindi nakapag-aaral. Yung mga kaalaman nila, hindi po nila nagagamit sa hindi po nila nananakaw. So, yun yung napakagandang may ibibigay sa atin ng mga magulang tapos na sa pag-aaral. Yung pag-aaral na yan madadala po natin sa hanggang sa pagtanda po natin. So, sabi ko lang, ang neneng ka ba? Congratulations. Kapatuloy mo pa yung achievement niya. So, yun lang masasabi ko sila. Maraming salamat po sa inyo. Okay, salamat po. Chicken lang sa'yo? Chicken lang. Halika dito. Alright mga kalabarkada, no? Kakain na ng mga tao. What's up? Si Angelica sa happy birthday. Happy birthday! Shoutout! Salamat ka! Regalo ko. Dawat ba? Hello. Tignan mo sumubo yung mga ano. Tropa ko pala si Bro Unad. Tropa ko. Mayor. Perfect.
Alright. Yung nagsalita lang ako kanina pero ang katumbas yung kakain na. Ha? Mangga na yan. Alright mga kalabarkada na. So kumakain na yung lahat. Ngayon naman, siyempre titikman natin yung gawa ng pinsan ko. Matamis hindi. Sigurado ka ba masarap ta? Buds? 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 Ano, masarap ba talaga to? Siyempre, 100%. Sige nga. Idala mo pa ng isa kuya. Das, para kay Mrs. At i-judge namin para man may recommend natin. So, titikman natin tong ginawa ng pinsan ko na cake. Hindi hinakot ko ito. Kung anong lasa. Saan na may ano? Ito yung ginawa ni Buding. So, titikman natin. Masarap. Masarap yung Sarap ha? yung may leche plano. Wow, sarap. Sarap to oh. Sarap na. Anong konbi? Masarap? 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 Buds! Approve. Wow. Kung gusto nyo mag-order pala kay Kwan lang. Anong pala ng Kwan mo? Buds. Buds. Ding. Anong pangalan ng Kwan mo? Nanet? Sabihin mo naman dyan kung gusto mo mag-order ka mo. Sa gustong mag-order ng cake, PM nyo lang ako, Nanette Caranay. Ang Facebook page ko. Ay, Facebook. Nagko-customize ka rin? Customize. Yan. Nanet Karanay, exact location, dito po sa Bulinaw. Ano yung kandun? Polaris na. Polaris, Bulinaw, Pangasinan. Yun. Kung gusto mo mag-order ng cake. Ikaw rin ba kumawa nito, Nat? Oo. Itong malaki. Asak. Galing ah. Concert na ng tatay ko. Video natin yung tatay ko sa nagko-concert. Concert na. Alright mga kalabarkada na, so nagna-night swimming na lang yung mga tao. Tapos papauwi na rin kami. Uwi na rin sila Ate Gerald. Uwi na rin kayo? Sige. Uwi na rin kami. Ingat. Wala na. Alright mga kalabarkada no. So, hindi na ako makita. Kita pa ako? Hindi na. Kita ako? Hindi na? Dito na lang. So dito na matatapos yung vlog natin mga kalabarkada no. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin. Concert na lang tatay ko eh. Yeah! Woo! Ang galing mo, daddy! Woo! Yeah! Woo! Rock and roll!